Andito na naman ang numero 1 gumagamit ng pinagbabawal na ba? Oo, at nandito ako para isuko ang bato. Aba, magaling. Ang tanong, sigurado ba kayo? Oo, sigurado na ako. Oh, asan na? Ding! Ang bato! Oh, na nga! Tama! We're trampling through the bush. On and on we Hi sir! Welcome po sa Hugaw Laundry Shop! Anong welcome? Welcomein mo yung mukha mo. Nandito ako para magreklamo. Bakit po sir? Ano po nireklamo nyo? Itong damit ko. Bakit sobrang puti niyan? Ay naku sir, ganun po talaga kami maglaba dito. Sobrang puti po tsaka sobrang linis. Kaya nga po, maraming customer na satisfied sa amin eh. Paano naman ako masasatisfied? Hindi naman puti yan dati. Ano po bang kulay niyan dati sir? Item! Hello? Hello, Ma. Asan ka na naman? Bakit hindi ka umuwi kagabi? Huwag mong sabihin gumawa na naman kayo ng project. Opo, hindi pa nga po tapos eh. Kalokohan? Nang isang araw, gumawa kayo. Ngayon, gumawa ulit? Siguro nagkasino lang kayo kagabi kasama ng mga tropa mo, no? Nagkakamali kayo, Ma. Ba't ako ba yung mali? Nung isang araw pa po kami nagkasino. Ngayon, project na talaga. Lumayas ka! Lumayas ka! Ano bang klaseng kapatid ka, ha? Wala kang silbi! Ate, hindi totoo yan. Mahimik ka! Punong-puno na ako sa'yo. Puro ka na lang pera. At panay pa ang gala mo. Sakit ka sa ulo. Ate, parang awa mo na. Wala na ako ibang mapupuntahan. Parang awa? Bakit? Naawa ka ba sa'kin? Lumayas ka! Sige! Lalayas ako! Pero ito ang tandaan mo! Hindi mo na ako makikita kahit kailan! Mas mabuti pa! Sige na! Alis! Lumayas ka! Oh! Ba't hindi ka pa umaalis? Wala akong pamasahe! Ano yung pera? Okay, I pull up. Hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love it tonight. Daddy, O anak, Daddy, magpapaalam na po ako. magpapaalam? Bakit? Mag-out of town ba kayo ng mga barkada nyo? Hindi po. Gusto ko na po kasi sanang magsarili. Ganon? Kaya pala bit-bit mo na yung mga damit mo. Tay, hindi ko po ito mga damit. Kanino ba yan? Sa inyo po. Kayo po nga alis. Bilisan nyo na, Day. Ang tagal nyo naman.
gumawa ng kasalanan sa ibang bansa. It's my fault. I will accept any consequences for what I have done. Sa Pinas, huy, ikaw yun, no? Huy, hindi, no? Huy, ikaw yun, kitang-kita ko. Yan ang Pinoy. Walang kikilos sa masama! Grade to! Itaas ang mga kamay! Ay! Teka lang! Bakit po, ma'am? Ano pong kasalanan namin? Wala lang. Wala lang? Ano ka ba? Nagpa-practice lang kami mang-grade. Y si se pone de espalda porque quiere, pues toma, dale, toma, coño. Angeline? Anong ginagawa mo dito? Inaantay ko yung mga tropa ko. May swimming kasi kami. Swimming? Tas ganyan yung suot mo? Saan ka magsiswimming? Sa North Pole? Oo, may swimming kami. Bakit? May problema ba? Paano ka lalangoy kung ganyan yung suot mo? At sino bang may sabing lalangoy ako, ha? Eh, anong gagawin mo doon? Ibabalandra o tong jacket ko. Bakit? Diyan ka na nga. Hotter than lava anytime even in winter. Girl, let me see how you a bad bad. Sipping when you sit down pon it, yeah, me in a that. So me tell me, girl, let me see how you a bad bad. Smoking on you, black it, yeah, me in a that. You so mad, girl, wine your body, yeah, bobby for me. Yeah. Oh, andyan ka na pala. Ate naman, ilang beses ako tumawag sa'yo, ni hindi ka man lang sumagot. Ay, sorry. Sorry naman. Hindi ko naman namalayan tumawag ka pala. Hindi. Di ba ang usapan natin, sunduin mo ako mga 12? Eh, magto-2 PM na ako. Alam mo naman pahirapan sumakay doon. Eh, tuloy, basang-basa ako. Ay, oo nga pala. Sorry naman. Nakalimutan ko eh. Nakalimutan? Unang sahod ko pa naman, pati pera, nabasa. Ay, may sahod ka na? Oo, to, basang-basa. Akin na yan. Naku, kawawa naman yung pera. Baka sipunin. What you gonna do with all that junk inside your trunk? Boss! Oh, bakit parang hinahabol ka ng aso? Eh kasi boss, may nabalitaan ako tungkol sa'yo. Tungkol sa akin? Oo, balita ko, pinaghahanap na yung mga nagnakaw sa bangko, tsaka yung perang ninakaw. Yun lang ba? Eh bakit parang di ka apektado? Chill-chill lang ha, chill-chill lang. Oo, kasi wala naman sa bahay yung pera. Eh nasa na? Di ba doon natin yung nilagay kahapon? Oo, kaso kanina pinalipat ko sa bahay nyo. Tagot ka. Do me like Joanna, Joanna. Why you do me like Joanna, Joanna? How you gonna do me like When I just they call me. Joanna? Hey Joanna, When I just they call me. Oo. Kasi dapat. Kumalma ka! Ano ba yan? Paano ako kakalma? Eh, pinagtutulungan yung Mr. Go doon sa kabilang kanto. Susugod ka doon. Dala yung itak mo? Oo. Huwag baka mapatay mo yung kaaway ng Mr. mo. Ha? Eh, hindi naman yung Mr. Ko yung tutulungan ko. Eh, sino? Yung mga kaaway niya. At least ngayon, may kakampi na ako. Sumusobra na kasi yung Mr. Ko. Kala mo gwapo? Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.